Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, Marlon Nieves TV. At kung bago ka lang dito, just hit the subscribe button below and hit the notification bell as well to keep you updated on my latest videos. Ayan. So asan tayo ngayon? Taran-taran! Bike! Alright. So, makikiuso tayo ngayon. Dahil uso ngayon ng pagbibisikleta. Ayan. Let's try this activity this time. Kasama mga friends. Nauna na sila. Medyo na ulit tayo. Ayan yun sila. Alright, let's go. Bali ang destination natin ngayon is sa Sitio Lingkupan, doon sa Sangkintin, Pangasinan. Bali, karating bayan lang naman siya ng Tayug. So, kayang-kaya. Carry bells. Tara, let's. So umalis kami dito sa amin ng 5. Di ba may mga aso pa more. Umalis kami dito ng past 5, 5:30. Medyo maliwanag na rin. Pero it's okay kasi wala pa naman si Haring Araw para uminit ang tiyempo. Pero yun, let's enjoy. Hindi ko kasi sanay mag-bike. Yes, alam na. Hi guys, welcome to my vlog. I'm Marlon Nieves. Ano masasabi nyo? Ikaw ba kayo meron nagbibisikleta ka na ba before or ngayon lang? Actually, nung bata ako, nagbibisikleta na ako. Pero ngayon lang ulit kasi puro jogging na lang eh. Ay, ganun. Kaya, ngayon at least nakapagbisikleta rin ng matagal-tagal tsaka malayo-layo. Tignan mo naman yung pink na ano niya. Ikaw naman, Billy. Ngayon lang ba ulit? Parang kay Kuya Meryl, nung bata, napabike-bike na rin ako. Pero after a decade, ngayon lang ulit Di ba ako decade? nakapag-bike. Dahil nga sa uso siya ngayon. So, we're trying. Quarantine lang pala ang kasagutan sa pagbabike. Di ba? Ang dami-dami na nagbibisikleta eh. Ikaw. Ano sabihin mo? Pares lang din. Ganun lang din naman. Ngayon lang ulit na quarantine kasi yun nga, walang magawa tsaka exercise na din. Benefits na rin sa katawan. Ayan, Merry Christmas! Merry Christmas po! Woo! Yeah! So yun yung arko nung bayan ng Sangkintin from Tayug. Dito na tayo sa bayan ng Sangkintin pero sitio kasi siya ng yung Lingkupan na pupuntahan natin. Ito may checkpoint dito. May checkpoint. Pero walang mga pulis ngayon na nagbabantay kasi maaga pa. And let's continue! Diba may bangs may pabangs Hello, Mickey Mouse. So, almost 30 minutes na kaming nagpapadyak. And still, hindi pa namin nararating yung destination namin. Dito mo malalaman talaga or mapapansin yung mga nagbibisikletahan lang. Isa na ako doon. Kasi medyo pagod na ako. Unlike sa mga professional cycler nga ba tawag sa kanila. Baka basta yung mga professional na nagbibisikleta.
Ayun, so yung endurance talaga nila, agility, and yung strength ng pagbibisikleta maning-mani compared sa mga first timer or madalang lang magbisikleta like kami. Ang sakit na rin ng puwet ko. So yun na kami natanggalan po ng ano, ang tawag dyan? Yung pedal. Yung pedal. Ayun yung kasama namin natanggalan, no? Diba? Tanggalin eh. Mukhang yung bisikleta na yun. Mukhang yung bisikleta na po yung nag-give up. Wala pa kami sa destination. But it's okay. Tara, Let's go! More moments later. Okay. Go ulit. May mga, Walang susuko! may mga bagay talaga na kahit pinagtagpo mo, hindi tinadhana. Ayan eh. Pilit bang idikit pero ayaw pa rin. Here comes the sun. Yeah, here comes the sun. Ano lang, nilabas na Are we there yet? Not yet. Alright, Reba Peeps, Pops, guys, I think we're almost there. Woo. Yun. Ayan na siya, guys. Here's I Love Barangay Bantog. Pero yung mismong burol is Lingkupan. Yan, kung makikita nyo may mga kasabayan tayo mga bikers. Oh. Ayan na sila. Ganda, ganda. Ayan. Malapit na tayo sa ating destinasyon. Para natsambahan ata namin na may event ngayon dito sa Sitio Lingkupan. And natanggal na naman po ang pedal. Oh, no! Keep going lang, guys, kahit na may mga natatanggal sa buhay natin. Tulad ng bisikleta ngayon, natanggalan na naman siya ng pedal. Pero magpatuloy lang tayo, guys. May mga umaalis pero may mga bagong dumadating. Okay? Hugot! Medyo rough road. Ito yung rough road na part ng papuntang Barangay Lingkupan or Sitio Lingkupan. Ayan, medyo mabato na dito. Tara, let's go. Tara ulit. So masasabi ko na napakaganda ng view dito sa may Sitio Lingkupan, dito sa Barangay Bantog, Sangkintin, Pangasinan. Grabe, nakaka-refresh yung tanawin dito.
pupuntahan natin yung burol na iyon. There you have it guys. Diyan sa side na yan. Yan, so manggagaling tayo doon. Then, papunta doon. Medyo marami na sila doon sa taas. Kakayanin ba namin gamit tong bisikleta, paakyat? Medyo pataas kasi yung part na yan. Malamang kasi burol. So, pataas talaga. Alangan naman pababa, di ba? Magtaka ka Marlon. Ayun na nga, ano nga ba yung mga benepisyo na nakukuha natin sa pagbibisikleta? So, ito ay isang uri na rin ng ehersisyo kung saan gumagamit tayo ng aparatos. Ito nga ang bisikleta. Hello! Hello! Ito na nga. So, pataas na nga ito guys. Medyo parang hindi ko kakayanin. Oh, no! Halatang hindi nagbibisikleta, ngayon nagbisikleta. Moments later. Ito na nga. Ito na nga yung nangyari. Medyo hindi natin guys kaya mag-bike paakyat. Oh, no! Kaya nag-decide po kami, yes, na maglakad muna. Ito na nga. Ayan o, di ba? Ang galing, ang galing, ang galing. Nilakad. So yun guys, nagkataon na may mga bikers din dito ngayon. Hindi namin alam kung ano exactly yung event. Pero ang dami nila guys, ito, ang dami nila. And ang daming bikers. Parang association sa to or samahan ng mga nagbibisikleta dito sa Eastern Pangasinan. Ayan. Actually guys, itong Sitio Lingkupan ay isa sa mga destinations na pinupuntahan ng mga bikers. Kaya ngayon, natsambahan natin na medyo marami sila. Kasi weekend. Saturday, ayan, kumpulan sila. Tsaka maganda kasi yung yung lugar. Perfect para sa mga nagbibisikleta na gusto is yung medyo adventurous. Perfect sa mga chinchong. Ah, di ba? Perfect sa mga chinchong, sabi nga. Ayan, di ba? Pataas eh. So ito na ngayon natanggalan kanina ng ng pedal. Okay na. Ngayon naka-survive siya guys. Nakakyat siya. Nakakyat po siya dito sa may bundok or burol. Ah, di ba? Congrats kay Meryl. Congrats. Kasi natutuwa ako kasi dito sa lugar, marami kasing tao. Kaya magpapalaro ako, walang entry pero may prize. Opo. Yung 17 up, dalawang ikot. So yung datnan namin dito, magkakaroon pala ng race ng mga bikers. At yan, it's an open contest or race. So yung lahat ng mga nandito pwedeng sumali. Basta may bisikleta at kaya mo, pwede kang sumali. May cash prize daw na 500. Basta cash prize.
Ano yun, kasali ka dun sa race? Oh, pahinga ka muna ng konti. Oh. Di pa rin na mauli muna tayo basta ano, okay yung katawan natin. And there you have it guys, our biking experiences, cycling experience here in Lingkupan. Sitio Lingkupan. At, medyo pagod pero sulit naman. View, mga tao dito, napaka approachable, tsaka very nice. Sumuka So hanggang sumuka. Pero okay lang yan. Tapos Okay lang pati yung bisikletang isa medyo muntik na Natanggal sumuko, yung natanggal pedal. yung pedal kaya. Pero okay lang, at least, di So ba? yun, nagkataon rin na may event kaya medyo madaming tao. And so there you have it guys. Pag nagustuhan mo tong video na to, just give it a thumbs up. And pag bago ka lang dito, just hit the subscribe button below para maging updated ka sa bagong videos na i-upload natin. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Ciao.